What is up mga karok? This is Arokable and welcome back to my channel. For today's video, i-share ko sa inyo kung ano yung isang ginagawa ni Arokable Vlog TV maliban doon sa tayo ay nagdi-DIY as a contractor na gumagawa ng mga modular cabinet, and tayo rin ay isa sa contractor ng mga CCTV projects in some areas in Metro Manila at sa mga provincial areas din. Tara guys, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo bukas ng umaga ay maaga tayo para pa-deliver natin yung ating project na CCTV sa ating kliyente. So tara, samahan nyo ako guys. Hi, good morning guys. 5 AM in the morning, pupunta tayo sa Camarin, Caloocan. Galing tayo ng San Pedro, Laguna. Inagahan natin guys dahil malayo-layo yung biyahe at traffic ngayong magpapasko, kaya inagahan na natin guys. Exit tayo ng Susana Heights sa 5:15 in the morning at ganito nakabigat ang traffic guys dito sa may bandang Susana Heights at papunta tayo ng Caloocan City. Ayun guys, umakyat tayo ng Skyway para makaiwas tayo sa sobrang traffic dito sa baba sa may Alabang area. 8 AM ang ating call time, so kailangan makaabot tayo sa Caloocan City. So ayun guys, dumaan muna tayo dito sa isang lugawan dito sa may Camarin, Caloocan at kakain muna tayo guys dahil ito rin yung meeting place natin kung saan mag-start tayo ng 9 AM sa ating project na CCTV sa ating site. Ayun guys, dito tayo ngayon sa ating kliyente at mag-install tayo ng 4 na outdoor camera. Ito yung isa guys sa right post and left post sa front ng bahay ng kakapitan natin CCTV. Ayun guys, naka-ready na yung camera bracket natin. So, lagay na natin yung junction box saka itong camera bracket, and ready na i-mount sa wall yan kasama ng isa. So yun guys, nag-install tayo doon ng camera para focus doon sa gate, at yung isa natin ay nag-install din para doon sa focus sa road para at least kita yung mga incoming na sasakyan at yung mga lumalabas. So dito tayo ngayon sa ating kliyente at malawak itong parking na ginagamit nila. So lalagyan natin ng mga cameras focusing sa lahat ng angle and views. Ayun guys, mulan umaraw ay tuloy ang ating trabaho dahil
kailangan nating matapos ito sa ating napag-usapan date kung kailan ito ma-accomplish. So ayun guys, tuloy-tuloy tayo. So ayun guys, umuulan ngayon kasi dito sa site, so medyo mahirap dahil nagtitrace pa sila ng mga old cables, and nahihirapan tayo dahil sa sumasabay yung malakas na ulan. So part ng trabaho, kaya tuloy-tuloy lang tayo dito guys. So ayun guys, tuloy-tuloy tayo. Kung napapansin nyo guys, ay kahit na umuulan ay nagpapayong na lang yung ating mga sigasig na installer galing sa kaibigan nating mabait, no? So isa siya sa nagpa-perform na installer at technical dito sa pagkabit ng CCTV guys. So ayun guys, tuloy-tuloy tayo at i-monitor natin kung ano yung nangyayari at hopefully makuha na yung tracing doon sa mga cables. Ayun guys, nag-rewire tayo dahil sa medyo complicated yung mga tracing dahil may mga putol na sa gitna. So magre-rewire tayo para lahat ay maging problema, masupply yung camera doon sa kanto at saka yung isang camera dito. Ayun guys, ito na, wire pulling na tayo para papunta dito sa may kabilang camera dito sa poste na to. And may isa pa papunta doon, kaya naglagay na tayo ng panibagong cable. Ayun guys, nagka-terminate na tayo ng supply papunta doon sa kabila para mabigyan ng supply. Ayan, ilabas mo sa kanan konti, ilabas mo sa kanan. Yan, sige pa, sige pa. Hop. Okay na yan, okay yan. Ibaba mo konti, to, baba mo. Hop, okay na yan. So ayun guys, dito na tayo sa site ngayon. Ito yung pangalawang i-install na natin ng CCTV. So stockyard siya ng mga heavy equipment at ng mga tools. So medyo malawak din ito, and may additional tayong 4 cameras dito para doon sa motor pool, sa mga heavy equipment at saka dito sa may entrance. Nag-install yung installer natin doon sa bubong para makita yung area kung saan pinoproteksyonan yung mga heavy equipment dito sa side nito. Ayan guys, ito ay stockyard, kaya kailangan requirement ang CCTV. Guys, dito tayo ngayon sa stockyard. Nag-install tayo ng mga cameras dito. Napakalawak tong stockyard para kabitan. So iniisa-isa natin yung mga existing camera, kailangan palitan. So ito na yung last part nung kinakabit natin.
guys, done na tayo sa pag-install ng dalawang CCTV projects sa iba't ibang sites. So I hope na-enjoy nyo ang video na ito at may natutunan kayo or napulot na aral sa pagkabit ng CCTV sa iba't ibang sites. Happy New Year! Welcome 2021 and God bless everyone. Bye!